Good day everyone! Welcome back to my channel. And for today's vlog, magkakaroon tayo ng unboxing. Last month kasi, finally, nakakuha na tayo ng ating... Yes! Finally! Gusto nyo ba siyang makita? Okay, so pakita ko sa inyo ah. Ito siya. So yun na nga ang ating bagong-bagong Nmax 155. Ang gwapo, no? Pero mas gwapo yung may-ari. What? And since nagkaroon na nga tayo ng ating pang-rides, medyo nanonood na tayo ng motovlogs sa pag-apply o paglagay ng accessories sa motor. At syempre, medyo na-inspire tayo. Nagtingin-tingin ako online. Ang dami pala accessories na pwedeng ilagay sa motor. But since wala tayong budget, syempre, add to cart muna. At ang una nating in-order ay yung tinatawag na footboard matting. At sinamahan na din natin ng key holder para dito. Wow! So, nasa na ba yun? Nasa na ba yun? Nasa na ba yun? Yan pala. So, ito na yung in-order natin na footboard matting at key holder. So, nabili ko siya sa halagang 395 yung footboard matting natin at 102 sa may key holder. So, na-order ko siya online sa Lazada. So, buksan na natin. Mukhang magandang unahin. Unahin natin itong keychain holder. So, ganito yung itsura niya. Mag-order ako ng ganito kasi para pwede kong isabit yung susi sa tagiliran ko. So, ganito kasi siya. Okay, so apply na natin. So, ayan na siya. So, pwede na siyang isabit sa tagiliran mo para hindi mo makalimutan kung saan mo nilagay yung susi mo. Okay? So, next ay ang footboard matting. So, buksan na natin siya. So, ito siya. So, yung materials na ginamit dito ay I think
alloy yata ito or stainless, tapos rubber. Ito alloy or stainless, ito na naman ay rubber. Ang maganda dito ay meron siyang kasamang mga tornilyo. So kakailanganin mo na lang ng screw para panglagay dito. Bakit nga ba silver ang kinuha ko? Usually kasi di ba kapag black, nakikita ko ay black gold yung combination ng nilalagay nilang accessories. Sa akin naman, para maiba naman, gagawin kong black and silver. So yung mga order nating accessories ay yung black and silver. Plus, expected ko na kasi na yung stainless na ganito ay nagagasgas. Kasi kung gold yung in-order natin, kung gold yung orderin natin, pag nagasgas siya, masyadong halata. Kasi diba, ano lang yun? Kinulayan lang yun. So kapag nagasgas siya, makikita natin yung gasgas dito. Kaya silver yung kinuha ko ay para kahit na magasgas, hindi ganong halata. Silver pa rin yung kulay niya. Ganda siya. Siyempre, since madali lang naman nilagay ito, tayo na lang din maglalagay. So, DIY tayo. So, tara, pakita ko sa inyo. Nakabit ang ating nabili matting. So, dito siya. So, ang gagawin lang natin, tatanggalin lang natin itong cover niya. Ano nga pala, dapat itabi nyo to kasi pwede pa natin magamit to. So kung makikita nyo, meron dito mga butas dyan. Dyan natin ikakabit yung goma para pumasok yung screw natin. So, lagyan na natin. So ayan, nilagay na natin yung mga goma dito sa mga butas. Medyo mahirap lang siya i-apply. So i-fit lang natin yan. Ayan, lalagyan na natin siya ng screw. Gamit ang, ano bang tawag dito? Phillips screw. Pero, bago nyo ilagay yan, syempre ilagay mo natin itong silver natin. So ilalapat lang natin yan. And then, screw na natin. So ayan, tapos na natin dito. So sa kabila naman tayo.
So ayan, tapos na natin ikabit ang matting sa ating Nmax. So pakita ko sa inyo. So ayun na nga, naikabit na natin ang first accessory sa motor natin. Stay tuned lang kayo sa mga next accessories na i-apply pa natin or ilalagay natin sa ating Nmax. At kung nagustuhan nyo ang video ito, huwag na magatubiling mag-subscribe. At syempre, hit nyo na din ang notification bell para updated kayo sa mga upcoming videos natin. Okay? So see you in our next video.